What's up guys? Ang magandang araw na naman sa inyo at nandito na naman ako, MCTV, at ngayong araw na to ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail sa YouTube. Yung video na to ay para lamang sa mga baguhan na hindi pa alam kung paano gumawa ng thumbnail. Pero bago tayo magsimula, please subscribe and i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Let's do it, yo! Okay guys, punta kayo ng App Store. Type nyo picture. Open nyo lang. Ako kasi na-download ko na kaya i-open ko na lang. Pagka-download nyo, open nyo na lang. Tapos, skip nyo to. Tapos, click nyo lang tong plus sign. Pili tayo ng color background. White. Marami tong commercial guys. X nyo lang dito. X nyo lang. Medyo mabagal yung net natin eh. Tapos sa tools, punta kayo ng crop. Tapos dito sa baba, meron mga dito yung mga sizes. Pang FB, pang Twitter. Ito, pipiliin natin yung pang YouTube. Yung size na yan na pang YouTube. Click nyo lang yan. Tapos, punta kayo ng kunyari, sa photo. Pili lang kayo dyan. Lagay natin to. Add. Okay nyo lang yan. Tapos, pag maglalagay kayo ng text, ganyan lang. Tapos yung kulay, yellow natin para mas maganda. Tapos, kung gusto nyo may lining sa gilid, white, gray, pink, black, dun nyo lang siya pipindutin. Tapos ito yung resize nya. Pwede nyo habaan, pwede liitan, pwede laparan. Ayan. Tapos, hindihan pa natin. Color nya, yellow ulit. Lakihan, lapara natin. Tapos lining nya, black ulit. Check nya lang. Okay. Tapos pag gusto nyo yung picture nyo, ita-thumbnail nyo din. Tuturo ko din sa inyo kung paano magbura ng background dyan sa picture nyo. Okay guys, sa pagbubura ng background dyan sa picture nyo, separate yun. Punta kayo ulit dito sa plus. Tapos pili kayo ng photo nyo gusto mo burahin. Hanap tayong photo natin, gusto natin burahin yung background. Ito, extend natin yan.
Buburahin natin yung background niya. Dito na tayo para madali-dali. Punta kayong tools. Sa free crop. Brush. Bagong gupit ako niyan eh. Kaya ganyanin niya lang siya. Ganyan. Kailangan lang matyaga kayo guys. Tapos, burahin natin yung mga sobrang linya. Ayan. Dito naman tayo sa kabilang side. Lakihan nyo. Zoom nyo lang para hindi kayo mahirapan. Wag kukulay. Medyo mahirap lang siya guys. Tsaga-tsaga kasi kamay lang ginagamit dito eh. Daliri. Okay. Malapit na tayo matapos. Natin sama yung bigote ko. Yung part na may kulay red yun yung maiiwan guys. Kaya mabubura yung nasa likod nyo. Mabubura yung nasa background nyo. Bagong gupit, daming buhok. Pagtapos na kayo guys, meron pa dito. Click nyo lang tong arrow sa taas. Ayan, di ba? Bura na. Tapos save. Then, save na siya guys. Back nyo lang. Oh, hindi. Save muna pala. May commercial na naman. Alis nyo dyan. X. Tapos save. Done. X nyo ulit. Tapos punta kayo sa ginawa natin kanina. Saan yung ginawa natin kanina? Ito yung ginawa natin kanina guys. Insert nyo lang yung binura nyo na background, ang picture nyo. Photo, photos, add photo. Add nyo lang siya. Taba. Ganun lang siya kadali guys. Diba? May thumbnail na kayo. Save natin. Action lang. Save. Done. Nasa album na natin yan guys. Ayan, eto na siya. Ito yung binura natin. At dyan na nagtatapos sa ating video. Sana kahit pa paano ay nakatulong ako sa inyo. Kaya wag nang kalimutan mag-subscribe and hit ang notification bell para lagi kayo update sa mga videos. Maraming salamat guys.